Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Linang Sara Makasalong. So now, I'm going to discuss about more sophisticated discrimination index. So let us define. So item discrimination refers to the ability of an item to differentiate among students on the basis of how well they know the material being tested. So various hand calculation procedures have traditionally been used to compare item responses to total task score using high and low scoring groups of students. So ito yung tinutukoy dito is yung pagkumpara sa mga score na nakuha ng mga estudyante. Kung ito ba ay highest and lowest. So ito ay tumutukoy na sa kakayahan ng isang item sa iba pang mag-aaral batay sa kung gaano nila kakilala ang material na sinusuri. So, iba't ibang mga pamamaraan ng pagkalkula or calculation ng kamay ay traditional na ginagamit upang ihambing ang tugon ng item sa kabuuang mga marka ng pagsusulit gamit ang mataas at mababang marka ng mga grupo ng mga mag-aaral. So, in this way, malalaman natin kung sino yung mga estudyanteng nakakuha ng highest and lowest score. So, computerized analysis provide more accurate assessment of the discrimination power of its terms because they take into account responses of all students rather than just high and low scoring groups. So, dito natin malalaman kung sino yung nakakuha ng pinaka-highest na score. So, the item discrimination index provided by ScorePack is a person-product moment correlations between students' responses to a particular item and total scores on other items on the test. So, ito yung index na to is discrimination ng item na binibigay na yung score pack ay isang ugnayan ng person-product moment sa pagitan ng mga tugon ng mag-aaral sa isang particular na item at kabuuan mga marka sa lahat ng iba pang mga item sa pagsusulit. Ito ang index na ito ay katumbas ng isang point BCRAL. So, this index is the equivalent of a point BCRAL coefficient in this application. So, it provides an estimate of the degree to which an individual item is measuring the same thing as the test of the item. So, ganyan sinabi natin. So, ito naman is ang katumbas. So, equivalent. So, makikita natin dito kung ano yung measurement na lahat ng mga scores ng bawat mag-aaral. So, because of the discrimination index reflects the degree to which an item in the test as a whole are measuring a unitary ability or attribute values of the coefficient will tend to be lower for the measuring of a wide range of contest areas than for more homogeneous tests. So, dahil dito sa ang discrimination index ay nagre-reflect siya or sumasalamin sa antas kung saan ang isang item at ang pagsusulit sa kabuuan ay sumusukat sa isang unitary na kakayahan o katangian ng ang mga halaga ng coefficient ay malamang na mas mababa para sa mga pagsumusukat sa malawak na hanay ng mga bahagi na nilalaman kaysa para sa magkatulad na mga pagsubok. So, item discrimination indices must always be interpreted in the context of the type of test which is being analyzed. Item with low discrimination indices are often ambiguously worded and should be examined. So, itong konteksto ay isang uri ng pagsusulit na sinusuri. Yes, ang mga ito ay may mababang mga index na discrimination ay madalas na hindi malinaw ang mga salita at dapat susuriin natin para maiwasan natin yung
uh, unfair na sinasabi. So, as a future educator or teacher, kailangan natin alamin kung ano yung mga ginagamit na way para sa totoong pagtuturo sa mga estudyante. So, a good is one of that has good discriminating ability and has sufficient level of difficult, not too difficult or not too easy. So, in the two tables presented for the levels of difficulty in discrimination, so there is a letter area of intersections which the two indices will indicate between 0.56 to 0.67, which represent the good item and a tests. So ito sabi natin dito yung magandang discrimination. So magandang item ay isa sa may mahusay na kakayahang makita ang kaibahan at may sapat na antas ng mahirap. Hindi siya masyadong mahirap or hindi naman masyadong madali. So, katamtaman lang. So, in the other word is katamtaman or medium. Sa dalawang talahanayan or in the two tables, okay, so pinapakita sa mga antas na kahirapan at discrimination, mayroon isang maliit na lugar ng intersection kung saan ang dalawang mga index ay magkakasabay sa pagitan ng okay, so 0.56 ito yung mas mababa. And then 2.67 ito kunti lang yung pagitan ng dalawa. So at the end of the item, reporters items are listed according to their degree of difficulty. Yung degree of difficulty is ang tulad ng easy, medium, and hard. So, itong ginagamit ng mga teacher sa mga estudyante pag nagkakaroon ng quiz B. So, doon malalaman ng estudyante kung gaano kahirap ang binibigay ng score. Halimbawa sa hard, mas malaki yung score niya. Halimbawa, pag hard, nakakuha ka ng 1 check is magkakaroon ka ng 10 points. So, sa medium will be 5 and sa easy, pwedeng 2 points yan. So, ito yung nangyayari or ginagamit sa mga quiz B or quiz competition. So, discrimination and discrimination good, fair, poor. Ito din yung mga degree of difficulty. Ito yung good. So, madali or katamtaman at mahirap. Pwede rin yung mas mabuti, patas. Yung ratings is tulad ng good, fair, and poor. So, this distributes provide a guide. It could be provide a quick overview of the test and can be used to identify items which are not performing well and which can perhaps be improved or research. Okay, so ang mga distribution na ito ay nagbibigay ng mabilis na pangkalahatang idea ng pagsubok at ay maaring upang matukoy ang mga item na hindi gumaganap na ng maayos at maaring mapabuti or itama. So, depende sa ating gagamitin sa ating mga estudyante, especially para mas matuto sila. After ng discussion, nagbibigay tayo ng mga quiz kung saan para ma-exercise ang mga minds nila para sa pagsasagawa ng mga pagsusulit or pagsasagot sa mga binibigay na pagsusulit ng mga guro. And that could be all. Thank you and shukran sa pakikinig.